Number one is the price. Dapat hindi kami umabot ng 2,000 sa base pay rent namin. Do not make the mistake of moving here. Mga ganyan, no? Worst renting experience ever. Actually, nakita ko na to kanina. Meron silang isang available, isa lang. So, kailangan magmabilis. Pero babayaran namin yung apartment namin sa Georgia. Babayaran din namin ang apartment namin ng Sioux Falls. Medyo magastos siya. Hey everyone, welcome back to another episode of our Moving Diaries. So, if you've been following us dito sa pag-move namin to Georgia, maybe isa kayo sa mga nag-aantay kung paano kami kukuha ng apartment. So, this is so real talaga because hindi pa namin na-visit ang Georgia. And it's gonna be costly if we will visit Georgia just to tour apartments or houses or townhomes. And yes, hindi pa po kami bibili ng bahay. That is still too risky to decide on. And hindi pa naman namin alam kung talaga bang magugustuhan namin ng Georgia kasi nga sabi ko, hindi pa nga namin siya talaga na-visit. So, we really don't know if doon ba talaga kami. But I'm really hoping na Georgia na talaga sana. And wala nang lipat-lipat sa ibang state. So today, I will walk you through kung paano kami kukuha ng apartment and kung ano yung mga mistakes that I've made na napaka-stressful. Isa to sa mga dahilan kung bakit sobrang stress na stress ako yung pagkuha talaga ng apartment. Kasi Gainesville, Georgia, napaka-competitive pala ang pagkuha ng apartment dito. Sobrang meron ngayon, bukas wala na, or meron kang gusto ngayon. But then, yung move-in date, hindi pwede, hindi siya swak sa gusto namin na move-in date. So, yun yung mga struggles sa pagkuha ng apartment. And we even paid for something, an overnight fee, para lang masend namin yung cheque. So, it's so stressful. So, isushow ko sa inyo ngayon dito sa video na to kung ano yung mga ganap sa buhay namin sa pagkuha ng apartment. Kita nyo naman, may mga nakatambak pa po tayo mga gamit dito. Yes, ganyan po talaga pag nag-move. And anyway, I have my non-negotiables. Number one is the price. Dapat hindi kami umabot ng 2,000 sa base pay rent namin. Kasi, pag sinabi mong base pay rent, yun yung mismong renta pa lang ng apartment or ng bahay. Wala pa doon yung pest control, trash removal, water and sewer. Wala pa doon yung anything na mga kasali na mga ganun. So, dapat lower than 2,000. Next, non-negotiable ko talaga is dapat may elevator if we will get an apartment. So, kung townhome, okay, pwede na. Wala ka talagang elevator pag townhome. But, kung apartment, especially high-rise building, kung nasa second floor pataas kami, gusto ko may elevator. Non-negotiable yun. Kung wala kayong elevator, X na yung apartment. Number 3, I like amenities like pool or kahit man lang playground. Siyempre, we have a toddler, so we need something na pagkaabalahan din naman, makapag-walking kami, makapunta kami sa pool, especially summer, makapaglaro siya sa playground kung may playground. But most of the time kasi, kung may pool na walang playground, so kung meron silang pool and playground, why not? Diba? Mas maganda. And then susunod is, we want an apartment or a place na 2 to 3 bedrooms siya. So, hindi pwedeng bumaba sa 2 bedroom. Hindi kaya kapag 1 bedroom lang kami or studio apartment. We have accumulated a lot of stuff already. Though magde-declutter pa naman, pero yun nga, lalo na sa pag may bata ka na, you really need a lot of stuff. So, kailangan talaga 2 bedroom at least kasi minsan si Mac ay natutulog siya sa spare bedroom para si Mishi ay hindi mag-adjust ng higaan para, yung bed pa rin niya is bed pa rin niya even during daytime. Tapos, sa nighttime, bed pa rin niya yun. Para hindi mahirapan yung bata sa pag-a-adjust na, kapag daytime dito ako natutulog, pag nighttime dito ako. So, para walang ganun na confusion sa bata. And of course, para makatulog si daddy ng mas maayos kapag may separate room siya. Dahil ngayon ay si Mac pa lang naman ang mag-work. And we'll see kung mag-work na rin ba ako sa susunod. And then, distance to work. We really want na sana yung travel to work is just 15 minutes and under. Dahil,
kung mag-move ka na lang din naman, dun ka na sa malapit sa workplace para, number 1, hindi na magastos sa gas. Number 2, hindi ka nagmamadaling pumasok sa trabaho, especially if bad weather. And of course, you spend more time with the family kung mas malapit ka lang. Hindi pwede sa amin yung 20 minutes or 30 minutes away from workplace. And sunod na gusto ko sana, pero okay lang din naman kung wala. Pero bonus na kung meron to ay kung meron silang garage. So, ang aming Sioux Falls apartment ay meron kaming garage and that's where we put our camping gears na we don't use every day. So at least meron kaming garage na pwede namin sanang paglagyan ng aming mga gamit na hindi naman laging ginagamit. Comment down below guys kung natry nyo na rin bang mag-rent ng apartment na never nyo pang nabisita. Kasi this is already my pangalawang pagkakataon na magre-rent ng apartment na hindi ko siya bibisitahin. This time, I'm just gonna base my approval. Ayan, i-approve ko yung apartment through referrals kung natry na ba ng mga friends namin sa Georgia or pangalawa ay yung mga reviews na makikita namin sa website kasi reviews are very important din naman dito. And of course, yung mga photos, sana lang talaga ay hindi expectation versus reality yung mga photos na makikita natin sa website ng mga apartments. Mag-search tayo dito ako sa apartments.com kung familiar kayo dito or kung papunta kayo dito sa US, dito din kayo magtingin. Pwede rin kayo dito magtingin kung gusto ninyo just to compare things. So, punta tayo ng Gainesville. Hindi siya Florida, hindi rin Texas, at hindi rin siya Virginia, at hindi rin sa Michigan. Grabe, dami palang Gainesville. So, doon tayo sa GA. So, madami namang mga apartments. So, ito yung mga ranges. 1,350 to 3,000, 1,290. So, tingnan natin yung ito maganda din siya o kaso outdoor yung pool. Kung meron sana yung may indoor pool. Kasi maganda siya guys kapag may indoor pool. Magandahan kasi kapag may indoor pool ay kahit winter ay pwede kayong mag-swimming. May apartment akong nagustuhan guys. Ang ganda kasi overlooking the lake pa siya. Ang Gainesville kasi ay malapit sa Lake Lanier. So, overlooking the lake siya ata. Kasi yung reviews, do not make the mistake of moving here. Mga ganyan, no? Worst renting experience ever. Not what we expected. Not safe. Grabe naman. Parang may nakita lang akong isang magandang review. Great place for families. Ex na to. Grabe naman sila maka-review. Dito kasi sa US, guys, very important ang mga reviews talaga dito. Inaano nila na customer service is really important dito sa kanila kasi nga ang review is very important. Kagaya ko, naniniwala ako sa mga reviews. Usually kasi yung mga nagre-review dito, guys, yung mga tao dito na is totoo naman yung mga sinasabi nila sa mga reviews nila most of the time, ha. Pero syempre, ano mo pa din naman yung pag-iimbestiga mo dun sa mga bagay-bagay. Itong isang tinitingnan ko ay, yung neighborhood nila ay merong Aldi, Kroger's, Publix, and Walmart. Walang Costco. Medyo malayo talagang Costco ate eh. But it's fine. And then park. Ito yung mga gusto ko kasi at least we will have something na pwede naming pasyalan kapag day off. And then restaurants and bars. Uy, madami. Ang tanong, may available ba sila? Floor plans nila. Tingnan ko nga. 2 bedrooms. Yun nga yung niya, 1.6 ito. Yung mga tinignan ko kanina is 1.5. Ito yung isang, nire-refer ako ni ate. Nire-recommend niya. Tapos may preferred employer program pa sila. So, kapag preferred employer program pala, ay meron kayong mga discount, mga credits, mga ganyan kapag yung preferred employer nila ang employer nyo. So, pasok naman yung pag-workan ni Mac as their PEP. Tapos syempre, kahit may available, magtatawag-tawag ka pa and all of that. Try natin tumawag. Guys, meron akong listahan. May Google Docs ako na nilalagay ko kung ano yung apartment, magkano yung apartment, ilang square feet, tapos how far is it from the workplace. Parang maganda yung kanilang amenities din. Thank you for calling. Please wait and a staff member will be with you shortly. Hello, Gainesville, this is Heather. How can I help you? Hi, this is Mia. So, I'm looking for an apartment and I came across your website. I'm just gonna try my luck just in case. So, I am looking for 2 bedrooms apartment that has an elevator.
And the target move-in date will be like mid-June if you have an available one. We don't have elevators at this community. There is a property near here called the Mill at New Holland that does have elevators, but we just have stairs. I apologize. Oh, okay. Hindi, tingnan mo, kaya mas magandang tumawag talaga kasi hindi updated yung kanilang website. Unfortunately, wala silang elevator. Walang elevator, guys. Ang hirap mag-move. Grabe. Alam nyo ba nung nag-move kami dito ni Mac, hindi na kami nakapag-vlog during that time because it was already late night. As in, natapos kami ng 11 ng gabi. Nakita nyo yung vlog na yun eh. Pero, oh my God, ang hirap. Nasa third floor kami. I mean, it will be okay kung nasa first floor kami kahit wala kaming elevator. But the downside of being in the ground level or sa first floor, number one is yung noise. Siyempre, nakaharap ka sa parking, mga ganyan. So, mas maingay siya. Pangalawa is a higher chance of getting robbed. Kasi, di ba, i-open lang nila yung bintana mo, ganito, ganyan. Ako pa man din, absent-minded ako. And si Mishi, ay, hindi naman ako pero mas gusto ko na nandito kami sa higher level because lower chance na mapasok yung bahay namin through the windows or through the doors na dito sa taas, sa, access nila sa labas. Pero may sinabi siya sa akin na isang apartment na meron daw silang elevator. So, we're gonna look for that. Try ko na tumawag dito sa isang ni-refer sinadjust ni ate sa akin. Actually, nakita ko na to kanina. Meron silang isang available, isa lang. So, kailangan magmabilis. And ang kanilang price is 1,443 for 15 months. And available siya by June 10. So, pasok siya sa aming move-in date na iniisip ko. And pasok din siya sa budget. Pero hindi ko kasi alam kung ito na ba yung final. Kasi meron pang dagdag yan na mga iba, ganun. Kailangan ko pa pala ng garage. Tanungin ko pa pala yung garage. Nakakamiss tuloy yung mga apartment namin sa Ida Grove. Doon sa Iowa. May mga basement. Doon namin nilalagay yung mga camping. Yung mga camping gears lang talaga, guys. Yun lang naman ang mga extra na gamit namin nawala dito sa loob ng bahay. I would say probably the 2 bedrooms are going to be more so like 1,600. And then the 3 bedrooms could potentially be around the 1,800. 1,800. Mukhang maganda tong place at mas mura pa siya. Kalain mo yung 3-bedroom nila, 1.8 lang. Ay, 1.8. Nilalang ko na lang ngayon. Kasi guys, yung isang tiningnan ko kanina, yung sinabi nung tinawagan ko kanina, yung isang apartment area din na may elevator is 2,000 mahigit yung, bale parang 1.8 1.9 yung kanilang base rent. Tapos yung mga additional na isisingil nila sa'yo like the monthly ganito, ganyan. Kasi nga, di ba, may mga included talaga yan like pest control, like ganito, ganyan. Abot siya ng 2,100. So, over the budget na talaga kami kapag ganun. And tinitingnan ko, kung hindi tataas yung offer sa amin, kakayanin naman namin yung hanggang siguro 1.8 ganun. So, ayoko lang ng 1,819. Ayoko nang mag 2,000 kami kasi kung 2,000 yan, yung electric pa namin and all, mahal na talaga. We'll see. Ang gulo ng anak ko. Grabe. Kaya pakipag-usap ba ningning, ha? So, nakita nyo, nag-share lang ako ng 3 apartment options. But in reality, sobrang dami ko talagang chinek. May townhouse, may single home, single family home. But yun, tawag dun. Iba pang mga apartments. So, dahil nga yung ibang apartments, yung first talagang option was already X, and then yung pangalawang option ay wala silang available na may elevator. Nirefer kami sa Mill at New Holland ata yun. Pero hindi ko na siya masyadong inasikaso kasi nga hindi pasok yung budget namin sa payment. So, kung nakikita ko ng ganun, I don't spend a lot of time na. Pero itong apartment na nagustuhan namin, hindi pa namin siya pwedeng applyan kasi ang nire-require ng kanilang website ay parang kung the 30th ka lilipat, pwede ka lang mag-apply sa the first or the second, ganun. Dapat within 30 days ng paglilipat mo, dun ka lang pwedeng mag-apply. And medyo nababagalan kami sa proseso ng ganun. So, we also looked for other options. Nakapag-decide na kami ni Mac na
oh, parang maganda yung single family home. Kasi may natawagan ako na meron silang mga townhomes. Tapos, in-offer sa amin is single family home or townhome. Baka mas gusto nyo pa yung single family home, which is cheaper pa siya yung single family home. But the thing is, hindi ko kasi natanong kung kami ba yung bahala sa lawn care. Which is, lawn care kasi is a little bit matrabaho talaga siya. Hindi siya a little bit. So, you need to take care of the lawn. Kailangan ikaw yung mag-mow. Kailangan ikaw yung mag-shovel if there's snow. Buti na lang sa Georgia ay hindi ganun ka-heavy ang snow. Once in a blue moon lang mag-snow. So, we are not worried about the snow naman. Pero yung lawn care kasi, mahaba kasi yung summer and spring sa Georgia. So, mas mahaba yung time for us na mag-lawn care kami or mag-mow kami. And then eventually, this third apartment called and ito yung offer nila sa amin. Sabi ko kasi, ayaw na namin kasi number one, ang tagal bago kami pwede mag-apply. And then pangalawa, it's very expensive na siya. So ito yung sinabi sa amin. So we have a promo. They can only hold the apartment up until the 21st of May. Kung mag-move in kami, ang last day daw ng promo nila is until the 21st of May. So kung mag-move in kami hanggang that time, ay ang magiging rent lang namin for the 15 months is 1,814 for 15 months na contract. Pero kapag 1 year contract siya, 2,000 plus siya. And meron silang promo na kapag mag-move in kami before the end of May, ay magkakaroon kami ng rebate na $1,000. Parang yung May namin, parang malilibra siya and meron pa kami pwedeng gamitin for the June rent na $500. Parang ganun. Pero yun nga lang, kailangan namin 15 months yung lease contract namin. So, we eventually decided to go on that kasi ayaw na namin makipag-usap sa mga iba pa na mga townhome. Sobrang nakaka-stress talaga guys kasi dami mong tatawagan, ang dami mong tatanungin. Tapos, yung iba kasi hindi available sa website nila, yung mga information na gusto kong malaman. So, para makuha namin, malock in namin yung 1,814 na price for the 3-bedroom with elevator. So, nag-apply ako ng April 20 or 21, something like that. And pinili ko talaga yung move-in date namin is 21 kasi alam ko magiging prorated yun. So, they will start the payment 21 hanggang the 31st na parang daily siya na babayaran namin. So, parang ang computation ko is going to be 600 to 700 for that time. Na wala naman kaming sa Georgia, pero babayaran namin yung apartment namin sa Georgia, babayaran din namin ang apartment namin ng Sioux Falls. Medyo magastos siya. Parang yung iniisip ko na lang is, panalo pa rin kami kasi meron kaming 1,000 rebate. Pero kung wala kami yung 1,000 na rebate, hindi ko siya kukunin kasi nasasayangan ako na we will pay sa apartment na hindi naman namin tinitirhan. You know what I mean? Pero dahil may promo sila na they will give us 1,000 rebate, then sige, pwede na. Panalo pa rin kami ng ilang dollars, ilang $100. Dahil darating naman kami ng June. So, eto na yung catch na mga hindi ko nagustuhan sa process ng pag-apply namin. Number one nga, dahil nga within 30 days lang before move-in, tsaka lang kami pwedeng mag-apply, which is already a hassle kasi gusto ko na sanang matapos. But anyway, most apartments naman ay ganun talaga, 30 days or 60 days yung pwede mong pag-a-apply. Pero yung website talaga nila, hindi mo makiklik yung move-in date kapag more than 30 days yung gusto mo. Pangalawa, yun yung isa sa mga naging fault ko during that time. Kung nakita nyo yung video ko na mentally drained ako kasi nga nagkamali ako during that time dahil nga gusto ko na makuha namin yung apartment. Kasi nga competitive dito yung apartment hunting guys. At midnight, ay nag-click-click na lang ako. And then, nagkamali ako sa application namin na parang hindi ako nasali sa application or si Mac ba yung hindi ko nasali, which is gusto sana namin si Mac yung main applicant dahil siya yung may trabaho, mga ganyan. Basta nagkamali talaga ako. Nagkamali talaga ako na hindi ako makatulog during that time. And then, I woke up so early just to call Georgia, the leasing office, para lang makorek nila. So, tinawagan nila yung IT, kinausap yung manager niya. As in, guys, parang half day ata nila yun na process. Yung pagkakamali kong yun, kasi lumabas siya na
isa yung account ko, isa yung account ni Mac. Parang dalawa na kaming nag-a-apply para sa apartment. So, yung isa hindi na maklik. Tapos, nagbayad. Ang nagbayad yung pangalan ko, hindi naman ako dapat ang main applicant. So, I really don't know kung may impact ba yun na ako yung main applicant, hindi naman ako yung nagtatrabaho. But they said naman, nung inaayos na nila na, pwedeng ako yung main applicant kahit wala akong work. Basta mapakita lang naman namin na we are able to pay. So, ang mga sinend namin ay yung mga payslip ni Mac for that month ng Sanford niya and sa travel niya. So, yun lang naman. Okay naman sa kanila kahit hindi yung Georgia na parang payslip ang ibigay namin. Basta lang during the credit and the background check, ganyan, criminal background check, ay ma-prove namin na hindi kami mga kriminal, kaya namin magbayad, mga ganon. Pero yun nga lang, parang sobrang medyo mabagal siya. Siguro hindi lang kami yung inaasikaso nung leasing agent kasi may nakatoka talaga sa amin na leasing agent. Mabagal siyang mag-follow up, I still need to call. Tapos kung magko-call ako, walang tao sa office kasi daw minsan mag-isa lang niya sa office tapos nagpapa-viewing siya ng ibang tao sa mga apartments. So, yun yung naging namin na ano man naman to. So, mini-message ko si Ate She, ganyan, and then eventually Ate She even emailed the assistant manager, mga ganyan, na sana ayusin yung sa application namin. The 19th, tsaka lang nila sinabi na approved kami. So, yun. Actually, during that time na nagtitingin na ako ng ibang apartment kasi hindi namin alam kung approved ba kami o hindi. Tapos hindi kasi nagpapakita sa account namin kung approved kami o hindi. And then, here's the catch. Ang sabi nila, on the 20th lang, hanggang 20th of May lang nila pwedeng i-hold yung apartment. Tapos sabi ko, hey, hold on. Kasi nung nag-apply ako is the 21st ang move-in date namin because that's the last day yung promo ninyo na 1,814. So, dinoble check niya yun. And so, yes nga. So, during that time, ay kakailanganin namin na kumuha ng insurance, renter's insurance. So, deposit, down payment, or parang down payment ba tawag doon? Yung advance, yung parang renta mo. Kasi dito, hindi nahuhuli yung renta. Magre-renta ka muna bago ka tumira, parang gano'n. So, yung pagtira mo ng June, dapat bayaran mo na ng May or June 1, ganun. Hindi yung tumira ka muna ng June tsaka ka magbabayad at the end of the month, hindi siya ganun. So, they only accept check and money order. Yung security deposit, we can pay that online. So, nabayaran ko siya. Ito ngayon ang problema namin. Kung paano kami makakakuha ng cheque. And tumawag lang sila guys ng anong oras na, 4:00 na ng Sioux Falls. And para makapagbigay kami ng money order, I still need to go withdraw money. And then, I still need to go somewhere na nag-create ng money order. Kung nasa Ida Grove lang sana ako, very easy lang sana kasi USPS is just 5 minutes away from us. Buti na lang guys, 5 p.m. or 5:30, meron pang nakabukas na USPS. And then, sa mga pagpunta ko pa na mag-withdraw ng money, dahil hindi nga kami nag-withdraw ng money, mali-mali pa yung PIN na ine-enter ko. So, ang nangyari, sa pagpunta ko sa isang ATM, mali yung PIN ko. I thought hindi ako makapag-withdraw kasi lang siya, ano bang tawag dun? Gasoline station lang siya. Buti na lang, nung pumunta akong USPS, meron silang ATM doon. And then, trinay ko yung ibang passcode. Ayun, nakapag-withdraw ako. I'm so super duper stressed during that time. And then, yung money order na pinagawa ko sa USPS, I still need to send it overnight through FedEx. So, ngayon ko siya isi-send. Dapat by tomorrow, the 21st, ay ma-receive na ng leasing office yung money order namin para talagang makuha namin yung apartment. Kasi though nag-sign na kami and all of that, but the payment, kailangan na nilang makuha talaga before yung move-in namin kahit wala naman talaga kami doon. So I went to FedEx just to send the money order and I even paid $60 para lang i-overnight. Sobrang stress ako guys para lang sa payment na yan. Oh my God. Kasi sabi ko, bakit ba ganun? Ba't hindi pwedeng online payment? Kahit sana yung
hindi naman credit card. Kahit sana yung i-connect na namin yung bank account namin para pera talaga na darating sa kanila, hindi siya credit. Pero, cheque kasi daw talaga. So, yun nga yung napili namin is apartment number 3. Ayan siya. Buti na lang talaga natapos lahat ng problema para doon. By the way, upon recording this video, dahil yung ibang clips ko ay hindi gumagana, I'm already here sa apartment number 3. I'm already recording dito sa apartment number 3. And yes, you can still see, nakabox pa po yung mga gamit namin. Hindi pa talaga kami nakakapag-unpack. So, these are the lessons that we learned in the process of our apartment hunting sa Georgia. Or dito na sa Georgia pala. Kasi nandito na pala kami. Lagi ko pa rin sinasabi na sa Georgia. Feeling ko nandun pa rin ako sa Sioux Falls. Pero nga, upon recording this video, nandito na kami sa Georgia. Number 1 is, if you are apartment hunting, kung hindi talaga ninyo kayang puntahan yung place, don't trust the listing alone. You need to call the property. Kasi minsan, madaming mga hidden charges yan. So, you really need to call. Don't be shy to call the property. And then, i-double check yung mga move-in fees. Kasi meron kang application fee, meron kang mga ibang fees during the move-in, and then yung mga recurring fees. Yun nga, na kailangan ba, meron ba kaming trash removal every month, pest control every month, mga ganyan. And then number 3 is, be ready with cash. Yung mga apartments, hindi yan mag-aantay kasi alam nila na madaming naghahanap ng apartments. This one, itong 3-bedroom, meron lang silang 2 available during that time and isa lang yung available para sa move-in date namin. Yung susunod na nila is July. Ang kailangan namin is June. So, yun. Pag move talaga, kailangan mo talaga may pera kang pambayad. Kapag sinabi na kailangan na namin yung payment ninyo para sa pag-secure ng unit, ganyan. And also, you can ask for up-to-date photos. Ako, hindi ko naisip, dahil nga medyo pressured na talaga ako during the time, hindi ko naisip na pwede sana kaming mag-Zoom call, pwede sana kaming kumuha ng up-to-date photos. Nag-base lang ako sa mga nakita ko sa YouTube, pero hindi 3-bedroom yung mga nasa YouTube. Nag-base lang ako sa nasabi nila ate na maganda rin naman daw dito, kasi same building, dito din sila nakatira dati sa same building, sa lower level nga lang sila. So, doon na lang ako nag-base. Kung siguro they felt secured and okay naman yung maintenance ng mga, pintura and all of that, siguro okay naman. Pero, don't be like me kasi hindi lahat ng apartments ay maganda. So, get updated photos or maybe you need to do yung parang i-virtual tour kayo ng property manager. Ayan, para bago nyo kunin yung apartment. So, read the reviews sa apartments.com, sa Zillow, mga ganyan. Sa mga Facebook places, Google reviews. Trust, guys, kapag magre-review sila kasi mga 80% totoo yung mga sinasabi nila sa mga reviews. So, I really base yung approval ko din sa mga reviews. So, maybe you can do that as well. And then, bonus tip na lang is to sign early, just like what we did, para lang malakin namin yung lower number ng rent. So, dahil nag-sign kami ng mas maaga, nakapagbayad kami ng $585 para sa 10 days na hindi pa naman namin talaga titirhan itong apartment. So, more than that, actually, yung binayaran namin. Pero panalo pa rin nga na kami dahil sa rebate. Kaysa yung higher, like 2,000 something, yung babayaran namin every month for 15 months or up until hindi kami mag-move out, mas dugi kami doon. Mas mananalo kami kung magsasign na kami, okay, one time, big time, magbabayad na kami nito, sige na lang, okay na lang, paliparin na lang natin yung pera kahit hindi pa naman tayo titira dito sa lugar na to, but at least we can get the lower rate. So, yun lang naman. If okay lang naman sa inyo yun. Ako kasi, I compute yung pang matagalan, not yung ngayon. Oo, masakit talaga yung loob na magbabayad ka na hindi mo pa naman tinitirhan yung place. Pero kasi, basta mas panalo kami in the long run kung malalock in ko yung rate na mas mababa.
So, paano yung ginawa namin sa apartment namin? One mistake din na natutunan namin sa pag-move namin na to is you should learn how to read your contract. Kasi yung apartment namin sa Sioux Falls, kailangan pala ng 60 days notice. Actually, we already talked to them about our move. Pero dapat ang move lang kasi namin is Sioux Falls lang sana. And then yung lilipatan sana namin na property is the same company lang din, pag-aari siya ng same company. And then they told us na kapag magsasign kami doon sa kabila, para i-break yung lease namin is just $200. So we thought na kapag mag-break kami ng lease, kahit saan kami pumunta, $200 lang. Yan pala kapag pumunta lang kami sa same property lang ng company. So the company is Lloyd Company. So madami silang mga properties. So, yun pala, hindi. So, eventually, dahil nga hindi kami nakapag 60 days notice sa apartment namin, we need to pay the 60 days. So, kahit mag-move out na kami ng June sa apartment namin, ang babayaran pa rin namin is up until July 15. Yung garage namin, 1 month notice lang siya. So, June 15 or June 18, okay na siya. Kasi, nabanggit lang kasi namin yung parang notice namin nung nakuha na talaga namin yung apartment dito sa Georgia. So, yun din. Yun yung isang nakakasama ng loob. Kaya sobrang patong-patong yung expenses namin. Patong-patong na nagbabayad kami ng apartment dito na hindi pa namin tinitirhan. And then, magbabayad kami sa Sioux Falls ng apartment na wala na kami, na naka-move out na kami. Pero in paper, nandun pa rin kami. So, even the utilities, water, electricity, babayaran namin yun kahit wala na kami dun. So, sobrang dami namin talagang gastos. So, sabi ko talaga, when I read the contract na galing dito sa apartment namin, ay kailangan alam namin kung ano yung mga ganyan, mga notice para next time ay alam na namin at hindi na kami magbabayad ng mas malaki. So, yun yung mga mistakes namin. So, if you are a family moving to a different state or probably just coming from the Philippines, don't be afraid, guys. Nakakatakot talaga siya, pero wala ka talagang choice eh. Kailangan mo talagang head-on. Head-on yan na kailangan mong harapin. Kasi, hindi na pwede dito sa Amerika yung, hindi pwede na yung mga, ang tawag ba doon, yung malalambot ka masyado. You need to be strong. You need to be firm. You need to decide na mga ganito. Yung kailangan mo talagang pag-isipan na agad-agad. Ganun. So, yan, nakakatakot siya. Lalo na hindi mo naman alam kung yung neighborhood ba, safe ba, maganda ba talaga yung apartment, totoo ba talaga yung mga nasa photos. But eventually, kakayanin mo naman yan. Kung medyo skeptical kayo sa mga ganun, maybe you can ask for just 6 months lease or 12 months lease. Nasa sa inyo yan. Para at least kung 6 months lang yung lease ninyo, you can still transfer after 6 months. At least hindi kayo matatali dun sa isang lugar na hindi nyo naman gusto. At least nakapag-adjust na kayo during that time kung kakarating nyo lang from the Philippines. At least 6 months lang yung titirhan nyo doon. So, yun lang naman. The immigrant life here in America is still good. A lot of challenges. Full of challenges. Pero kakayanin naman. Ayan. So, if you're a nurse, if you are in the medical field na papunta dito, kayang-kaya natin to. And I hope you learned something today dito sa apartment hunting namin. I hope maiwasan nyo yung mga pagkakamali. Tingnan nyo, ang dami ko nang naging experience sa pag-apartment hunting. Pero ito talaga yung pinakamadami kong mistakes, pinakamadami naming mistakes. And it cost us a lot of money. Sis, parang kami nagtapon ng ilang thousands of dollars. Just for the mistake na hindi kami nagbigay ng notice, na nag-lock in kami. At anyway, tapos na yun. Sige na lang. At least nakalipat na kami. Thank you so much again for watching this video, for supporting our channel, for supporting our moving diary. Sobrang nakakataba ng puso. Nandami yung nagko-comment. And please comment down below kung ano naman yung masasabi nyo sa pag-apartment hunting. Oo na, kahit pagalitan nyo na ako, I accept talaga may mali. But ganyan talaga.
Yan. Comment down below kung taga saan kayo, kung saan kayo nanonood ngayon. But anyway, thank you so much for watching. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kang ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, kung hindi nyo pa ako na-follow sa aking Instagram and on my Facebook, mas madalas akong post doon. The name is Joy of Mia. And yun, salamat everyone. I hope to see you guys on our next one. Bye! We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a heart.